大东那个
inom. Isip walang kukulisan na, isadyayang dalaning Ginoo, itulidyuing dalanana, tatangyain ke katamong Diyos. Alam ko'y kutampakan niya, bundok-bundukan patagan ka, ating sablang tao akit ka, hindi kaya ni Ginoo. Alam ko'y kutampakan niya, bundok-bundukan patagan ka, ating sablang tao akit ka, hindi kaya ni Ginoo. O makilawan e pupus na, ding pula mamanagit na la, ding maklap makaramdam na la, ding pineteterang ginula. Alam ko'y kutambakan niya, bundok-bundukan patagan na, ating sablang tao akit ka, hindi kaya ni Ginoo. Alam ko'y kutambakan niya, bundok-bundukan patagan la, ating sablang tao akit ka, hindi kaya ni Ginoo. Kaya't kaking mata sa mundo, ikulis ang pamanyaos mo. Tumula ka o Jerusalem, ang alaning ginukek ang Diyos. Alam ko'y kutambakan niya, bundok-bundukan patagan la, ating sablang tao akit ka, hindi kaya ni Ginoo. Alam ko'y kutambakan niya, bundok-bundukan patagan la, ating sablang tao akit ka, hindi kaya ni Ginoo. Otang dirim laing tiyugnanin ganin, otang saslag noring puso ding tao, otang gana kaing kulening yato, balumong balo. Pumisa tamong yan po yung kapasalamatan, karing makatuki. Mr. and Mrs. Binondo Karandangan family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtasen family, Mr. and Mrs. Danilo Lalian family, Mr. and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Soto Ermitaño and family, Roger Arceo and family, Lola Terry de Jesus Ramos and Ron Gigi Bello, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Soriano Cunanan and family, Marwan and family, Adelaida Soto and family, Lerma Berhel de Dios and family, Felipe David Muto, Chito Careon and family, Corazon Soto and family, Susan Gueco and family, Rio Lalia and family, Jonathan Langit and family, Lucia Torres, Det Tejano and family, Felipe Pineda and family, Lovely Talento. Para King Quick Recovery ng Osberto Pineda, Veneranda Messina, Ernesto Berhel de Dios, Crisostomo Barinque and family, Juanita Rabit, Elena Rivera, April and Abiel Sebastian Dominguez, para king kayang special intention, speedy recovery na namang Marvin Pingal, ay, speedy recovery ng Marvin Pingal, special intention ng Marila Scano, Ricky Puno Duncan, Ino Soriano, Cathy Soriano Kunanan, Yabe tala puging panalangin tamo, ding kaladwaring makatuki, Norma Policarpio, Di Macali, Gabrielo Lalia, Jesus Balagtas, Cesar Domingo Nemencio, Benaventura Jose, Leonardo Dipna Bernarda, Lola Cora Malig, Eugene Aro, Cesar Soto, Erlinda Juan Eric Roque, Zenaida Juan Palma Elsa Juan,
Jose Danilo Mariano, Lourdes Calma, Jeffrey Esma, Benaventura Isidra Tala, Jose Santos, Feliciano Gloria Malang, Manuel Roy Kyok, Christopher Careon, Garcia Giao Mendoza, Emiliardo Yalung, Beatriz Moto, Dorotea Careon, Ace Cortez, ating kiyakataang pong mas sponsor ngayon ni Mrs. Feolalia and family.
saslag na, tumulot king kasalanan, inundarat ang kekatang tanggapan. O Ginoong Jesus, datang na Sound. o panasabik at sikanamik, datang ka Ginoo, kailangan dapat, ikagulami, ikainbiyeni. Igising, oras na, e ililipas na, saslag na, tumulot king kasalanan, inundarat ang kekatang tanggapan. Umalugtod, gigising na ka, kaligtasan, malapit na, paralumbutan, ekang dulutan, kamasalan, ekang harapan. Gising, oras na, e nililipas na, saslag na, tumulot yung kasalanan, inundarat ang kekatang tanggapan. Inundarat ang kekatang tanggapan. Kilagyan pa, paning anak, paning Diyos, Espiritu Santo, ing Diyos ning kapayapan, pamanlan ako sanang lubos, at papalityan ng alang kapintasan ng mabilog yung pangatao, ang king panyatang ng ginutang sa Kristo. Tumula kayo, uling Ginoo at tsuya kay kayo, at parati sang manatili kay kayungan. Patad, kaniting Dominggong iti, ing katlong Domingo na ning Adviento, pagmasyantaya ing Gaudete Sunday, ne? Ing Domingo na ning pamagsaya, pamagkaligayan, tula, na mo rin sabihin ng Gaudete, king amanong Latin, rejoice, king English, ne? Magsaya, tumula, uling Ginoo, daratang ni. Kalitang oras at pinandit, manatili pa rin yung lungkot, yung kabalisan, yung pangamba, yung ating takot, nervyos, yung biyata mo. Palitan tamong kasalpantayan ng King Diyos at kapanaligan kaya. Panmisan pa, magari kaya katamo yung tulat saya, yung biyata mo. Yagkasta yung kapanyisyan. In Joseph ang may paing tuto pakaluhan na katamo, king pampataw din kasalanan tamo, dala na katasana, king biyalananga. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa
Manalangin tamo. O ginig Diyos, pami, ala pang menakit kaya ka dapot, pipagit mo yung kaya ka sarili kaya kami, kang Yesu Kristong pakamala mong anak. Sa po maging makakilala ka, king lupa na karing kalulu at mapakumbaba. Iyo mo pa yung tuluting akaligtan miya karing magsalbat at may na. Pusa mong Espiritu Santo, pagalaban king tetagan, miyatad, king kayang maya pabalita, ning kapanaligan at tula, karing sablang manaya at mangailangan kayo. Itiadwan mi, king kabalatana, linggan mo sa Kristo, ambiat magari kambem kami atuan ng bala Espiritu, meto mo kiyang panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Kit mo anak ko ning gining Diyos, Hello, king Mike. Espiritu Yes. na. Linanya ko at tinubod. Ban ka rin kalulu, maya pabalita, iyatad ko. Ban uluan lang, pusong sugatan. Ban ihayat at bihag, da. Ating katimawan, karingatyo, king sukulat. Tinubod na ako, bani pasyag, king miras ng panahon, aying gino, iligtas na balik na pinili. At pasukuan din karelang kasalang. Magsayayang Jerusalem, uling ning depat ning gino. May ngari yaking dalagang makaimatang pangkasal. Pibablas niya ning gino, king tagumpe at kaligtasan. Iligtas na ning gino, ring taong pinili na, nung makananong ding bini, sisibot lat tutubo, at ding sablang bansa, puryande ing gino. Ing amano ning gino. Ing puso ko, pupuryaning gino, magsayayang kaladwa ko, uli na ning Diyos sa kakong talapagligtas. Uli nga ako kelingwan, akong maluka ng alipan. Manibat nga ni, aw sanda akong mapalad, ding sablang tao. Paulining maragulabagi, ade patana ka na ako, ning mayupayang Diyos. Banal ing lagyo na. Kalunusan o ring makitakot kayo, karing sablang mitukituking lahi. Pepakabisyana laring danupan, karing mangayap abage, at pepalakwana lang, alang daralan, ding mabandi. Ti paraning pengako na, karing pipumpunan tamo, at di natangya, baneng sopan, ing Israel abalen na.
Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo karing tao Tesalonica. Magsaya kayong parati. Manalangin kayong alang patugot. Pasalamatan nyo yung sablang mga paliyari. Uling itiyeng panayan ng Diyos. King pangayagom kang Kristo Jesus. Eye pipigilan ing Espiritu. Eyo lilibakan ing amanong papasyag na ning Diyos. Suryan nyo ing sablang bage, ating mayap yang kaya kayong pulutan. Mangilag kayo king sablangan nyo na ning dewakan. Pabanalan ako sanang lubos ning Diyos, ababye kapanayan kay kayo. At papaniltilyanan na sanang alang kapintasan, ing mabilog yung pangatao, espiritu, kaladwa, at katawan, ang gaking panyatang ng ginutang Heso Kristo. Tunay ang tapat ing minaus kay kayo, at daptanala retang bage, ing amano ning Ginoo. Ang ginumanatili kay kayo, At kailan tinurin. pabipasya king may babalita, agpanggang San Juan. Ligaya kaya ko din. Tuluban na ng Diyos, ing may itong tao, ilagyo na Juan. Tinatangya ban munye patuto, king sulu, ban maniwala laring sabla. Aliwaya waning sulu, tinatangya ban munye patuto tungkol king sulu. Iti yung patuto ng Juan, kanitang mitubod ng serdote at lebita, ng Hudyo, King Jerusalem, ban ikutang da kaya, ninuy ka, pita patangmuan at napiapailyan, doon sinabi ng malino, aliwa ako'y Kristo, kitandeng pasabayo, numakanya ninuy ka, ikay Elias, pagbet ng Juan, aliwa ako, kitandang naman, ikay propetang paninayan me, aliwa, nga nang ngarang may kibatuan. Nyasat nga kaya, ninuwari ka, sabihan mo, manating kayang apakibat, karing mitubod kaya kami, nano nga sabi mo tungkol king kaya kang sarili. May gibat si Juan, ako antimo inulanan ng propeta Isayas, ang siwala nitang kukulait king disyerto. Ituloy diyang dalan adalanan ng Ginoo. Ding taong deti, tubod lang iba't karing parsewo. Kitanda na naman ni Juan, bakit maminyag ko? Aliwa pala kayong Kristo, o Elias, o yung propeta. Maminyag ko, king danom.
nga nang may kibatuan. Dapat busalyo ating metong ayaw kakilala. Iyo'y daratang kaibat ko at agyamang kalag karing tali ng kayang sandalyas. Ko karapat dapat. Iti may palyari ka rin Betanya. Kingangat maning ordan nung nuya maminyag iwan. Karagpatad, may babalita ng kiyakatang kaligtasan. Kapurihan kaya ako, Kristo. May kaibakan po. Magandang umaga sa ating lahat. Dahil po ang ating tema ngayon ay ibabase natin sa ating selebrasyon. No? Tinatawag natin itong Gaudete Sunday. No? Gaudete, isang Latin na salita na ibig sabihin ay rejoice, magsaya, no? Maging maligaya, rejoice. King Kapampangan, tumula, magsaya. Kanya po yung kulay ng Gaudete ay rosas. O kung minsan nasabi na pink, no? Ang gusto pa lang sabihin ng pink yung rejoice. Kanya pagka ang isang tao ay nakapink, yan ay isang matingkad na kulay na ibig sabihin, dapat kang maging masaya. Nakapink ka, pagkatapos nakasimangot ka, nakapink ka, pagkatapos parang Biyernes Santo ang mukha mo, huwag ka nang mag-pink, no? Dahil ang pink, ang ibig sabihin ay yung maging masaya, maging maligaya, rejoice, no? Ang tanong, kung itong ating pinag-usapan ay rejoice, bakit marami pa rin sa atin, marami pa rin mga tao ang nabubuhay na malungkot, hindi masaya, hindi maligaya, palaging parang Biyernes Santo palagi ang kanilang mukha. Parang tinamaan ng kidlat, yung kamalasan ang buhay nila. Bakit hindi sila nagiging masaya at maligaya? Pero sasabihin nyo, amo kasi po maraming problema. Totoo po yun. Pero pagka naging alipin ka, nagpatalo ka sa problema, kawawa ka. Dahil kung isang taon yun, isang taon kang magiging malungkot, isang taon kang nakasimangot, isang taon kang mukhang palaging namamatayan. Di ba? Kanya, napakaganda ng ating pag-usapan ngayon. Ito'y ang rejoice, Gaudete. Ikaw ay dapat maging maligaya at maging masaya. Ngayon, pag-uusapan muna natin, bakit ba nagiging malungkot ang isang tao? Bakit nagahari sa kanya ang lungkot? Diba? Katulad ng yung bahay mo, no? Malungkot. Bakit? Kasi palagi mong sinasara yung bintana. Sinasara, wala kang makikitang nakabukas. Nakasarang palagi yung mga bintana, tapos nakasara na yung bintana, nakortina pa. Parang wala nang hangin pumapasok. Tapos palaging madilim. Kanya, yung bahay ay nakakatakot na tingnan. Malungkot ang sitwasyon. Pero pag ang bahay, binuksan mo, pinabayaan mo pumasok ang hangin, pinagbukas-bukas mo yung mga bintana, tapos maliwanag paggabi, mag-iba ang paningin ng tao. Anong magiging? Masaya na. Masaya ang tingin ng tao. Lalo na pag
na yung Pasko, no? Yung bahay, binigyan mo ng mga dekorasyon, ng mga maraming ilaw, mga Christmas light, Christmas tree, sumasaya ang sitwasyon, sumasaya ang ating paningin. Ganun din sa tao. Hindi lang ang mga lugar, mga bahay, pati ang tao, dapat maging manatiling masaya. Dapat makita sa kanya ang ang kaligayahan. No? Ngayon, ang tanong, paano magiging maligayang tao? Paano magiging masaya? No? Meron pong isang tao na siya'y dayo sa isang lugar at siya'y naghahanap ng simbahan kasi siya'y religious, palasimba, no? Palasimba siya at gusto niyang makita yung makakita ng simbahan. So, naglakad-lakad siya at nagtanong-tanong siya at nakita siya ng isang pulis, no? Si Teban, sabi ng pulis, ano po yun? Sabi na, Brad, naghahanap ako ng simbahan. Kung baka may alam kang simbahan dito, ituro mo naman para hindi na ako maligaw-ligaw. Pumunta na ako. Sabi nung pulis, si Teban, doon po. Meron pong napakagandang simbahan dyan, malaki. Diyan po, sabi gano'n, diyan kayo pumunta. St. Augustine Parish ata yan, sabi nga, St. Augustine Church. Diyan po. So, yung tong tao, no, papunta na doon, si Cesar, papunta na doon. Pero bago siya pumunta, kinausap niya ulit yung pulis, si Teban. Sabi niya, Brad, officer, sabi niya, may tatanong ako sa'yo. Ano po yun? Sabi niya, di ba sinabi ko na yung address, yung simbahan? Hindi yun, sabi niya. Itatanong ko lang sa'yo, bakit ito ang re-recommenda mo? Siyempre, siguro, marami namang simbahan dyan na iba. Bakit itong St. Augustine ba? Itong St. Augustine Parish ang inirekomenda mo sa akin? Sabi nung pulis. Kasi po, malapit siya. At the same time, ito po ang magandang nakikita ko sa simbahan na yan. Lahat ng mga nagsisimba dyan, pag labas nila, nakangiti lahat. Mukhang masaya ang kanilang mukha. Ibig sabihin, yung pagsimba nila, nagdadala ng tuwa at saya sa kanila. Napapasaya ng pagsimba nila ang mga taong nagsisimba dyan. Ang nakikita ko, pag lumalabas sila, lahat nakangiti. Lahat maaliwala sa mukha. Walang nakasimangot. Kanya, siguro, kung diyan kayo magsisimba, baka palagi kayong magiging masaya. Palagi kayong magiging nakasmile, nakangiti. Ha? Ganun ba? Opo. Yan po ang naobserban ko sa simbahan na yan. Actually, totoo po yun. Dapat, mga kapatid, sa ating pagsimba, paglabas natin, tayo'y nakangiti. Hindi yung parang tayo'y nabagsakan ng problema o ng puno ng hinanakit at samalog. Dapat, ang simbahan, ang mga tao nagsisimba, paglabas nila ay dala-dala nilang tuwa. Yung nare-reflect sa kanilang mukha, ang kasayahan, ang katuwaan, no? Nakangiti, masaya. Di ba? Hindi yung pagkatapos mo magsimba, nakasimangot ka. No? Parang walang nangyayari, mabigat pa rin ang yung kalooban. Yan ang masama. Kanya dapat tayo'y magsisimba, tayo'y matuwa at masaya kasi natatanggap natin si Jesus sa misa. Narinig natin ang kanyang mga salita na nagbibigay ng inspirasyon, motibasyon, direksyon sa ating buhay. At ang pinakamalaga, tinatanggap natin si Jesus sa kanyang banal na katawan, sa communion, sa tatanggap sa kanya na
sa, yun nga, yung the body of Christ, katawan ni Kristo. Di ba? Ngayon, sinabi ko kanina, ano ba ang dahilan? Bakit ang tao ay nananatiling malungkot? Palaging Biyernes Santo ang buhay niya. Walang kasayahan, katuwaan na nangyayari sa kanya. Una po, dahil ang isang tao ay hindi nakukontento sa kanyang buhay. Hindi siya nakukontento sa kanyang buhay. Palagi siyang may hinahanap. Palaging may kulang. Palagi siyang nainggit sa kanyang kapwa. Ang sabi ni Jesus sa atin, na tayo nagsisimba, no? Itong sinasabi niya, sino man ang tumanggap at kumain sa aking katawan, hindi na magugutom magpakailanman. Di ba ito sinabi ni Jesus sa atin? Pag tayo nagsisimba at tinatagap natin ang kanyang katawan, hindi na tayo magugutom, kundi tayo mabubusog sa pagtanggap natin sa kanya. Ano pong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, pag tinanggap natin si Jesus, hindi na tayo magugutom dahil siyang tunay na tinapay na nanggaling sa langit. Ang ibig sabihin nito ay ganito. Hindi physical lamang, kundi spiritual. Ibig sabihin, pag si Jesus ay tinatanggap mo sa buhay mo, makukontento ka. Magiging satisfied ka sa sitwasyon mo. Hindi ka na maiinggit pa. Hindi ka na maghahanap pa. Magiging ma-appreciate mo na ang mga bagay-bagay sa paligid mo. Yung asawa mo, yung mga pamilya mo, lahat sa'yo, ma-appreciate mo. Dahil katulad ng sinabi ko, ang unang pinanggagalingan ng lungkot at yung kapigatian, sama ng loob, ay yung hindi ka makontento sa kalagayan mo. Hindi ka makontento sa mga tao sa paligid mo. Hindi ka makontento sa buhay mo. Diba? Halimbawa, ano pong ibig sabihin? Halimbawa, may asawa ka. Oh, Sister Lorna, may asawa ka. Tapos, sasabihin mo, nakakaingit naman yung asawa ng kapitbahay. Handsome na handsome ang kanyang asawa. Handsome. Pogi. Gandang lalaki. Habang ang asawa ko, handsome. Hindi siguro pogi, no? Tapos, yung kasawa ng kapitbahay, handsome na. Maganda pa ang kanyang trabaho. Executive. Ang ganda ng sweldo. Nakakaingit talaga. Ako, itong asawa ko, handsome na. Yung mababa pang sweldo niya. Sabi niya ganyan. Konti ang sweldo niya kung kukumpara mo sa kapitbahay. Talaga nakakalungkot. Nakakabanas. Yan. Yan ang pinanggagalingan ng lungkot. Kapag ka kinukumpara mo ang iyong sarili kung ano man nasa iyo sa iyong kapwa. Bakit ka maigit? Dahil ba sa handsome ang kapitbahay mo, yung asawa niya, at maganda ang kanyang sweldo? Pero, tingnan mo muna ang asawa mo. Oo, totoo yun. Hindi naman siya talaga handsome na handsome. At hindi naman malaki ang sweldo niya. Pero, if you take a deeper look sa kapitbahay mo, ma-appreciate mo ang asawa mo. Tingnan mo. Oo, totoo. Yung asawa niya handsome. So, hindi masyadong handsome. Hindi yan. Yung sasabi, sama. Pero, yung kapitbahay mo, dahil handsome siya, sus Mario Josep, babae dito, babae doon.
sobrang playboy, sobrang babaero. Kahit na yata yung poste, papaldahin mo, lagyan mo ng palda, papatulan niya. Di ba? Sobrang playboy. O, siyempre yung asawa, nagmumblema sa kanya. Dahil napaka-pogi, maraming nahumaling na babae. O, kanya namumblema siya dahil playboy siya. O, maraming babae. Pangalawa, malaki nga ang kita niya. Pero sa mga babae lang niya, naubos na. Tapos meron pang sweldo, meron pang bisyo. Ano yon? Nagsusugal pa. Nagsusugal pa. Kanya, yung natira na niyang sweldo ay kakaparampot na lang, kakarampot na lang. Ito nga, ang asawa mo. Hindi naman talaga pogi. Sinasabi mo pa, ang sama. Yung sweldo niya, simple lang. Hindi malaki. Pero, walang bisyo ang asawa mo. Hindi nagsusugal. Walang babae. Hindi nang bababae. Hindi nagbibisyo ng alak. Kundi, very responsible siya. Pag-uwi niya sa bahay, nandun na sa bahay, tutulong pa siya sa trabaho sa bahay. Napaka-responsable niya sa kanyang mga anak. No? Pinangangaralan niya, sinasabihan niya. Ngayon, maiinggit ka sa kapitbahay mo dahil pogi ang asawa niya at malaki ang sweldo niya. Ito ang asawa mo. Ang bait-bait niya. Yan pong ibig sabihin, kailangan makontento ka. Tingnan mo yung mga magandang quality para hindi ka mainggit. Hindi ka yung malungkot sa kakakumpara. Huwag mo yung kukumpara. Dahil sa totoo lang, mas maganda pa yun. Kasi kanya tayo po, hindi tayo nagiging masaya dahil hindi natin in-appreciate. We don't appreciate the things that we have. We do not appreciate with people that love us. Minamahal tayo. Diba? Nainggit ka dahil yung bahay mo, maliit lang. Kukumpara dun sa kamag-anak mo. Ang laki ng bahay ni Tito ganon. Ni Tita, laganda. Bahay namin, Sus Maria Joseph. Alit-lit. Nainggit ka. Nalulungkot ka dahil malit. Pero, hindi mo alam, yung bahay niya, puro utang. Ibig sabihin, yung binabayaran niya palagi ng napakalaki. No? At malapit ng mailit kasi hindi na niya nababayaran. Ito sa'yo, kahit maliit lang, wala ka nang binabayaran. Sa'yo. Kompleto-kompleto. Kahit maliit lang siya, talagang sa'yo na, walang utang. Di ba? Yan ang ibig ko sabihin. No? Mga kapatid, ito pong unang pinanggagalingan ng ating pagiging malungkutin. Nahihinggit tayo. Hindi tayo makontento sa ating kung anong nasa atin. Hindi natin ina-appreciate at hindi natin pinapasalamatan ang mga bagay na nasa atin. No? Pero pag ang tuwa, ang saya ay pupunta sa iyo, mapapasayo ang pagiging masaya. Rejoice and be glad if you will appreciate and thank the Lord with everything that is given to you. Whatever small it is, how small it is, you thank the Lord. Appreciate mo. Di ba? Yan po. Yan po ang unang dahilan. Kanya tayo'y nalulungkot. Mapag-compare tayo, no? At pangalawa, no, sa ating buhay, kailangan po nating marunong tayong mag-share. Kapag ang tao, no, siya'y masungit,
siya ay makasarili para sa boksingero, lalo siyang hindi magiging masaya sa kanyang buhay. Pero pag ang tao, no, open-minded siya, open hand siya, no, yung palagi siyang marunong mag-share at magbigay. Ito'y panggagalingan ng kanyang pagiging masayahin sa buhay. No? Kasi ang tao, no, kanya lalo siya nagiging masaya pag umiiral sa kanya ang pagkamakasarili, kasungitan, kaswapangan. Akin lahat ito, akin lahat ito. Kasi pagka ikaw ay sakim, makasarili, kulang na kulang pa, meron ka ng 1 million, hindi ka pa rin masaya. Meron ka ng 2 million, hindi ka pa rin masaya. Kulang pa, kulang pa. Kala ko, masaya na ako. Kasi, yun nga, ang umiral sa iyo, kasakiman. Ang umiral sa iyo, pagmamahal sa material na bagay. Pero pag ang Diyos ang minahal mo, pag ang tao ang minahal mo, sila ang magbibigay ng saya at ng tuwa sa iyo. No? At yun nga po, no, yung isa pa na nagbibigay ng lungkot sa atin, yung worry. Nagwo-worry tayo. No? Halimbawa, wala pa man yung 2021, ay nag-iisip ka na. Sasabihin mo, ay, meron pa kayang COVID. Baka naman maraming mamamatay sa 2021. Nakakatakot. No? Yung wala pa man, nagwo-worry ka na. Wala pa man yung 2021, iniisip mo na yung mga masamang mangyayari. Pinoproblema mo na. No? Kaya iniisip mo yung nanay mo, ay, yung nanay ko, may sakit na. Buhay pa kaya next year? Baka mamatay na. O, ay, malungkot. Naku naman, baka naman mamatay ng nanay ko sa next year. May sakit na. Yan. Inisip natin kagad yung nagwo-worry tayo kung ano mangyayari sa kanya next year. Ba't ka magwo-worry? Ang gawin mo, habang nandyan ang nanay mo, wala pa namang sakit na matindi, enjoy mo siya. Enjoy your company. No? Okay pa siya, nakakapaglakad pa. Abang kasama mo siya, wag mo isipin yung darating na panahon, yung magkakasakit na kaya sa next year. Maganda nga, nandyan siya, kasama mo siya. Ang isipin mo yung ngayon, nakasama mo siya. Anong gagawin mo? Enjoy mo ang company ng mother mo, ng magulang mo. Idala mo siya sa mga restaurant. Ipasyal mo siya para habang masaya, kasi kapiling mong nanay mo, masaya ka, nag-i-enjoy ka, napapasaya mong nanay mo. Diba? Hindi yung mamamatay na kaya ito. Next. Yan. Yan pong ibig sabihin. Worries will make our day dim and dark. Yan pa ang nagpapalungkot sa buhay natin. Yung sobrang pag-alala. Worry. Do not worry for tomorrow will never really happen the way that you think it. But face what is now, what is right now. Harapin mo kung ano ngayon ang nandoon. Sabi nga, let tomorrow worry for itself. Let tomorrow worry for itself. But now, you must face what is at present. Ito ang harapin mo. Huwag ka na mag-iisip-isip ng kung ano-ano. Di ba? At ito po, ang worry, ang sobrang pag-aalala, ay mawawala pag nasa puso mo ang Panginoon. Nasa puso mo ang Diyos. Na sinasabi sa iyo, kayo na nabibigatan sa inyong dinadala. Lumapit kayo sa akin at pagaganin ko ang iyong dinadala. Pero pag ayaw niyo lumapit sa akin, lalong lalaki ang inyong problema. Lalong magiging mabigat ang inyong mga alalahanin pag lumalayo kayo kay Kristo. Totoo po yan. No? Sasabihin mo, next year kaya baka magkasakit ako. Baka ano kaya sakit? Hindi ba? Lalo ka nga magkakasakit kasi
iniisip mo magkakasakit ka. Di ba? Basta't isipin mo, kung ano ang sitwasyon mo, ito ngayon ang harapin mo. At pagkasama natin ang Panginoon, lahat kakayanin natin. Lahat malalampasan natin. Lahat magwawagi tayo. We will become victorious in every situation when we are always with the Lord. Kasama natin siya. Di ba? So, dalawang bagay ang nalaman natin para tayo magiging masaya. Makontento ka sa buhay mo. Learn to appreciate with what you have and being grateful, thanking the Lord. At saka yung pangalawa, alis mo ang pangamba. Alis mo ang pag-alala na nagpapabigat sa buhay mo. Isa Diyos mo ang lahat. Ipanalig mo sa Panginoon ang lahat para mawala ang worry, ang pag-aalala. Pag ang Diyos kasama mo, magiging magaan ang lahat sa buhay natin. Sasalpantaya ko. Sasalpantaya ko kung Diyos ipanglubos mayupaya. Dinalangking banmon kong yato. At kang Yeso Kristo ng anak ng bugtong aginutan. Pengagliking upaya ni Banal Espiritu. Ni bayit kang ng Mariang Birhen. Di nasa lalam ng upayang Ponsyo Pilato. Ni pa ako king Cruz mete at nipot ko. Kinipaya ka rin mete. Ang katlong aldosi ni Biyang Medya. Pepait ka sa banmo makaluklok ko naning Diyos ipanglubos mayupaya. Iba't ka rin magbalik yan naman kiti, bang mukum ka rin mabiyan pong mga mati. Sasalpan tayo king Banal Espiritu, king Banal Kapulungan Katolika, king pamis sa makding banal, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubirang miyering mete, at king biyalananga. Amen. Malaing tamong alang patugot, nga lang San Pablo, ngayon ito mo kimbalang Domingo, malaing tamo para king intensyoning Santa Iglesia ating mabilgayato at nga tang manalangin at manigapoking Ginoo datang nakagino panayan naka ningyato. Ulitan tayo. Datang nakagino, panaya nakaning yato. Banding kalulu, tanggapan ding maya pabalita, banding pusong bigo, mi pasnola, din pusong may bihag, mi timawala, panalangin taking Ginoo. Datang nakagino, panaya nakaning yato. Banding sablang bansa, akit daing munag ning katuliran, ding daranop kumat mula karing maya pabagi, at imbalang metong atuklasan da in pamangailangan, at tulaning pamikarake, ipanalangin taking Ginoo. Datang nakagino, panaya nakaning yato. Ban maging makabuklat taking espiritu, mabiyasang kilala, pilatan ning mayap at marok, at manatiling darapat king matulit at makatuliran, panalangin taking Ginoo. Datang nakagino, panaya nakaning yato. Banding sablang Kristiyano, mibiyebiyela king sala ng Kristo, at patutukeyo, banapamalas da kingi Kristo mabiyeyo, at tyubusan ning kayang balayan, panalangin taking Ginoo. Datang nakagino, panaya nakaning yato. Ban maging metong tang masayang balayan, amanatiling pasalamat king Diyos, para ka rin mga ragul, at bagay darapta na kaya katam, panalangin taking Ginoo. Datang nakagino, panaya nakaning yato. Ngayon ipuadwan tamin salitang kapagnasan. Gining Jesus, mingit mayip da ka sang akilala, at magita kang luguran, ngenit manggaman king alanangga. Amen.
natin inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. At pagsasalong walang hanggan. Manalangin kay patad, banikakatamong daon, patagapan ng Diyos, pang may payang tuto. Tanggapan niya sa aning ginuhiting daon, karinggamat mo. Kingi kapuri ang pong kaligay ng lagyuna. Kingi kasaplala, tamat ng mabilog ng banal na kapulungan. O Ginoong Diyos, ning biyat tula, Jesus anak mo, pitong penang ligaya, ning kayang pamayubing mebye, kalatanan ning masolong pamaylas at kamatayan, pisan metong mula, ding kingkayang kasakitan, ding daralanan ming kaligaligan, at kapagsubukan, ating lugod mi, at pamagmasabal, karingaliwa, pustan mong iti yung maging ayin mikika, amitad kaya kami king tula, manggaman king alananga. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya kaan timurin, yat nayo ding pusoyo. makayat na nalaking Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginutam. Ti karapat dapat ang pong matulid. Tuneping karapat dapat at matulid ing pasalamatan tang parati at tuman ka rin o ikpa Diyos alanganga lubos mo ipaya kapamalitan ng Kristo ang ginumi. Nyamig pababayang miksawat kaya kami anting tao, ti paranay binalak mo kanita pang minuna. At biglan de para kaya kaming dalan pa inturo king kaligtasan. Ngini panay may tangaldo, potay Kristo ang ginumi magbalik ng pasabayo, kaban king ligaya. Kanita maging kaya kami sanay tang kaligtasan, apay nga ko na, ang ngini paninayin mi, king mit mong kasalpantayanan. Ulita, kaban sa blangkoro ni nga nganis karimban walang tuknang, ngayon babiyay kapuriyang kaya ka.
Tunay kami banaloy pa, ikay sibo ni sablang kabanalan, ulita pagparalampumi, pamalanan mo rin nga yung Espiritu mo, ban para kaya kami magilang kataon at daya, ning ginumi ka sa Kristo. Bay ko sa lumidaon pa may lasat kamatayan, kinuha ni ing tinape, kaya pasalamat siya kaya ka, tiraso ni, at binyiniti ka rin kay disipulos at ngana, tagapanyiti kongan at kananye. Iti ka na akong katawan, amidahon para kaya kayo. Mayo mo naman kapatigapunan, kinuha ng kalis. Pasabayan piya pasalamat kaya ka. Binyining kalis, karing kay disipulos at nga na. Tagapanyiti ko nga at minum ko kaniti. Iti yung kalis ting kanakong daya. Inday ng bayot talagang tipan. Amat bidaw pa rin patawat ng kasalanan. At tanyo iti, anting kabigaganakan kanako. Pasek tayo, mistero katama sa pantayanan. Yang yan ganakan mi yung kamatay pa ako sumibiyan anak mo. Darami tinapining biye kalis ng kaligtasan. Laing pasalamatan kaya ka. Yung pepayan mo kaming tala na panuban sumuyo kaya ka. Papambaba pagamuham kumisanang misulusulo kataon dahil Kristo. Di po na namin ting meto ng banal mong Espiritu. Gan may pa sa tiglig siya makalaganap meto yato. Bani may pagilugod gabi kaya kaming Papa ni Francisco kaya kay Bispo Porentino ni sablang susuyo king banal mong kapulungan. Pakalwan mo kingan, gawa mo kayong karapat dapat magkamit king biyalanangga, kaya benang Maria, Birhen do ni Diyos, ng Apostoles Lablang Santos, at tinupad malam kaburian kaya kabaning panahon, purindakat palagiyan, kaunatana sa Kristong anak mo. King kabalatan ng Kristo, kambena at kaya, ikpang may payang tuto, kami Espiritong banal, pupurindak at parangalan, manggaman king alanangga. Maustang ngayon man lang kay pa, kaya man nagtiron kaya katam, ginunta sa Kristo.
Kamos mo kami gulog sa blang marok. Malumi pagalog kapayapan panahon mi. Pagkasopanan kaya kang pakalulu. Para timigabos sa kasalanan maligtas sa bangkaligaligan. Kamang maninay kami. Kami mga kapanaligan. Para tayo sa Kristo kaya kaming talapangabos. Ay lagod, kapaypanan ng Ginostong sa Kristo, isang matabi, manatili kaya kayungan. At kehan timore. Iba ibiya tayo, ipakita yung kapaypan at tugod ng Kristo, doon tayo sa Kristo, kimbalang metong. Kapayapan, kapatad, kapayapan kaya kayo, kapayapan kaya ka. Kalagpatan, panigin tayo sa Kristo, ang Kordero ng Diyos. Kami daw kimbiyan ay lugod na kakatamo. Nung tamang mayawas masan metong kay king balalapunan. Kinuhuyak matampang tanggap kaya ka. Dapat nagkasme nga mano mo. Kumayap na ako. Ang katawan at dayan ko tayo sa Kristo, isa't sa nakatamo, idala nakatamo, kakimbiyan nangga. Amen. Amen.
Si Claude Tamo po. Panalangin laban king pa pinaghanap ng COVID-19. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka, kaniting masipita pa mangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at tingatan mo kami laban king COVID-19. Apya pasakit na't may kamate na karing dakalataw. Panalangin mi yan tabayanan mo laritang taong mitutukan, manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan na tingatan mula ring doktor, narsis, ding sablang lilingap ka ring misalunan. Bang makasuyo ka ring masakit, kambening belwan at masabal. Panalangin mula ret ang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula ret ang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, det ang miyango na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo kaniting masakit a panahon. Bang magobra kami para king ikakayap ding sabla. At bang makasawb kami karetang at tsuging pamangailangan. Ipaniga pumikaya kayong patukunangan mo nala ing pangakalat niting virus. Ating pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti king kapamalataning ginumingas sa Kristo ng anak mo. Ami bibiyan pong magari kambe mo. King kami itong aning banal Espiritu. Diyos manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan yung duming Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi kaya ka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanuana na birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen Lourdes ning Kabetikan. Luklok tamo po sagli para kay makuya da announcement po. Pasalamatan nila po rin pong mag-sponsor ngeni, pong Purok 3 at Purok 5. Kaya pong tutugin Domingo, December 20, impong Purok 4, ila pong mag-offer spaghetti with sauce. At kempong Misa de Aguinaldo, tamo mag-umpisa na po keng Tuesday, December 15, impong oras na 7:30 nimbengi. At then pong mag-offer ka nito, EMDC, tuna, EMDC pong offer da tuna. At makanyan muna po kanitang December 16 na ningabak. December 16 po nimbengi, December 17 ningabak, CGC, yung pong offer da, sardinas po ne, sardines. Ang baski po nanuya brand. December 17 po, ang pong December 18 ni ngabak. Then pong lekkom. Meatloaf po, yung karelang offer. December 18, ang pong December 19 po ni ngabak. Then pong sponsor, Music Ministry. Or mag-offer po ne, Music Ministry, corn beef po. December 19, ang pong December 20 ni ngabak. RPC po, yung offer da po spaghetti with sauce. December 20, ang po pong December 21, ning abak. Then pong mag-offer KBS, then pong Maidens. 3-in-1 coffee po, tapon tambing ng kompleto. December 21, ang po pong December 22 ngabak. Then pong mag-offer RFC po. Milo sachet. December 22, ang po pong December 23 ni ngabak. Then pong Media Group, noodles po yung karelang offer. December 23, ang po pong December 24 abak. Then pong Fiesta.com, yung offer da po cheese. Ito pong misa tamong bengi, mag-misaya pong 7:30 ning bengi, tapos na pong Ganingaldo, 4:30 niya po ning abak kamaranon po niya, Ganingaldo. So, diyan pong good sa makatutok ka rin balangaldo, bidawon la po king pamagsadya ka rin ayin king misa. Ating kiyakatang punte, mga king pamamiyata mong gifay ni, midaki akong grasya kaniting panawuning pandemya. Bala ko po pamiyadala po karetang magkakasakit po. Takal pong salamat. Nung ating niya pong tiro kaya katamo yung pandemic kayo ni, yung coronavirus ay ni, metong pong positive at tiro na kaya katamo itang
Iko po ini, ako atakalang ko ini, eyewitness ko ini. Deng tao, may lalo lang may biyasang maging generous. Ne? Ang nakala pong may biyasang mapami. Kaning pandemic kayo ni. Ito po yung masanting ikot kumilyari. Kaning kapag subukan na yung pandemic. Ne? Maging open heart la, open hands la. Ne po. Kalo pa nanitang sinabi ko king homily ko, kontori ka, mapamye ka, maging masaya ka. Pero po tangi ka, masungit ka, makasarili ka, lungkot ting meraske ka. Uling masyado kang lulugod king material. Po, ka makakontento. Sana pinita mo, kaning Pasko ini, uling matbalota mo, meto yung peka malungkot ini, uling nakala mila kong selebrasyon, etc. Ita mo, ne spirit na rin pamami, biyayan tayo. Banlalo talang bahagi ang saya. Karing kapatid tamong tagagabetik ka na talagang masayang Pasko daw uling alalamang kanan. Alalang pagtaw, alalang pisulusuluan. Itamo atin, share tamo itang kikatamo, banta, hanapin, ibahagi ang saya. At pag nagbabahagi tayo ng saya, mas lalong ang dating nito sa atin. Mas doble, triple ang saya na ating kakamtan pag ginagawa natin yun. Taranta po. Manalangin tamo, o Diyos ting pakalulu, paglubni sana kaya kami ni ting Eukaristya, ingkaya kang dibinong kasopan. Igabos na kami karing kekeng kasalanan, at sadya para king haldo, ning kayang kebaitan. Ning kaya kaming talapaglitas at Ginoo, manggaman king alanangga. Amen. Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya kaan tumur. At bendisyonan na kayo ni Diyos, ipang may paing tutu, ingig pa, inganak, at Espiritu Santo. Amen. Ing banal Eukaristya, daon tane, umetamong masaya, maligaya, kontento kimbiyatamo. Salamat, King King Diyos. Diyos. tao o tanggana kaing kulening yato balumong balong at yunaing Pasko. Kalangin Pasko, kalong namin Diyos.
kapayapaan, sa naking pusuning kaulugunan, sa naking Yatu Aldo Pasko.